Ay, shout out, B-boy. Kaya lang ako. Shout out, Harang Idol. Hello, Mark. Okay. Sending support, Jabi ni Eugene. Ay, Will, shout out. Boom. Kain ako. Kain po. Kumain ka na. Ano lang bunga, laman ng bunga mo? Will, boom from B-boy. Well, good morning, Will. Kain. Eugene, shout out. Ano mo ito? Father's Day kahapon kaya nagpainom si Mabi. Nagpainom si Mabi. Umuya ka na dyan, Mike, yan. Ate Len, shout out Ate Len. Yes, you punish Mark well. Ano? Simon? Ano Simon? Nagpainom si Mabi. Sa akin yung pulutan sa kanyang alak. Hala, sabi ni Will. Yes, well. Mabi TV. Drinking alcohol with me. And lashing. Lashing. Mabi isa. Nasa biyahe yun si Mabi. And Pay was galit. No. Pay not galit. Noel. Pay not galit. Sir Will, may galaw sarap, sabi natin, Brenda. Girl, shout out. Kain na, nak.
P is not galit. Well, but Mark sleep outside. No. Dito ako sa higaan ko natulog. Ako pa. Bus ako rito. Busa-bus ako dito, B-boy. I'm a big boss. In the house. Hindi, joke lang. Joke lang, wala si Pina sa bumibili. Pag narinig nyo, galit sa akin yan. Hi Grace, chat out. Hello Will. He is a big boss. Yeah. Nalasing kayo. Oo, Ate Brenda. Tatlo na inom namin. Kala mo, may bitchin yung iniinom namin. Nabigla kami nalasing ni Mabi. William Warren, kumusta po? Brother, oy, okay lang naman. How about you? Warren, William Warren? Ay, Jingjing Blake, kain po. Ano? Tubig? Ha? Ano? Dim po tsaka manok. Binili ko kagabi. Pulutan namin ni Hala, busog. Pulutan namin ni ni Mabi. Habang red or sinislim po ang pulutan, high blood talaga lalabas. I'm scared and nervous at the same time. No, bakit? William Warren. Magpapaano opera ka ba? Yaman, lame ko. Kumita ako eh. Kumita ako ng konti eh. Napaubos ko yung paninda ko kahapon. Kumita ng konti. Saglit lang ha. Lagay ko ng sana. Kanin ka. Kanin ka man dyan. Mga tubig. Umupo ka dyan. Kumain ka ng kanin. Nagalit si mama mo pag. Ba't mo binalik? Ay ko lang, shout out. Boom, hello. Sangkay. OMG Williams, sabi ni B-Boy. Miguel everyone, sabi ni Rosie. Sangkay Rosie, salamat. Kolang, sabi ni B-Boy. Mima B-Boy. Love you, sabi ni Kolang. Kolang, sabi ni Grace. Excuse me. BG lang, sabi ni Kolang. Okay lang, no problem. Ate Marchie Vlog, tamsak harang kapatid. Thank you, Ate Marchie. 11 viewers at 14 tamsak. Thank you po sa inyo. Tay Robin, shout out. Wow, congrats.
Pumasok ba si Ate Criselda? Criselda, pasok ka nga. May pinagawa ko sa yung logo. Hindi mo linagyan may ng ng Colgate. Bombi boy, yeah, I know. 13 viewers, thank you so much. Ayun na naman kinain mo. Di na naman kanin. Puro na lang yan kakainin mo. Ha? Di mo ubusin yan. Eleven viewers, shout out. Nakulong muna. Kulang, sabi natin, Jel. Rihanna. So guys, may customer tayo dito. Bumili ng ating chicken skin with rice. Overload. Magkano yan kuya? Yun, ganda ng pagka-promo. So guys, may Shout out Ate Len. Shout out Kuya Ri. Magandang umaga po. Tatay Robin, good morning. May galaw shout out Kuya Ri, sabi ni Ate Brianna. Ate Len, salamat po Ate Len. Kuya Ri, may galaw shout out po, sabi ni Jel Brianna. May galaw shout po tay. Robin Gumalaw, sabi ni Kuya Ri. Kuya Ri, may galaw shout out. Siyang, shout out sa'yo, Siyang. May galaw shout Mark. Ate Criselda, shout out. Morning, Kuya Ri. Tay Robin, may galaw shout out po. Ses Criselda, sabi ni Siyang. BG lang, sabi ni Mary Grace. Ubusin mo na yun. Host, naimas gayam pipit what sa imo dong. Anong Ate Len? Sinong Ate Len? Yan yung si hindi ba yung kay Ate Len, yung Brianna? Yung isa? Sa'yo pala yan. Sa'yo din pala yan, Ate Brenda. Kaya ko kay Ate Len. Si Ate Brenda rin pala yun. So, kala ko kay Ate yun. Ako yan. Sa'yo wala yan. Sorry. sorry. Nang tayo na hindi pala sa kanila. Sa'yo pala to. Picture pala ng anak mo to. Oo nga, Sa anak mo pala to. Tatay Robin, Miguel shout out. Miguel shout out Chanak, sabi ni Criselda. Kuya Ri, thanks po. Ingat, sabi ni Tatay Robin. Hi, Shang. Pumasok ba si Tool Project?
Morning gel, sabi na Ano Tate naman Robin. dyan? Hindi ko pinadala yung CP kaya play ko na lang, sabi ni Ate Jel Brianna. Roselda morning, sabi ni Tay Robin. Thank you, Kuya Ri. Ay, Gab, shout out. MG Mix Vlog, shout out sa'yo. Wait lang kayo mga ingay. Shout out, Frenchie. Thank you so much. MG Mix Vlog, thank you po. Ate Criselda, shout out. Kuya Ri, Ate Jel, Sabi ko sa'yo, ayusin mo yung hi pagkain mo. Chanak. Alas 10 na, alas 10 na. Siyang, sino ka? O nga, yung kung sino siyang na yan. Hindi ako sino ka, iniri ako ng mama ko, aray mo. Loko siya. Richie, shara sa'yo. Give you one banana, no? Frenchie. Mabuti at pahinga ka muna ngayon, Kois. Oh, bukas tinda po ako. Yung Lunes naman po nagpapahinga ako. Watching ako sa'yo. Frenchie. Wait, alis ko to. Nak. Gab, salamat Gab. Jel Brianna, shout out. Watching ako sa'yo, ano? Frenchie, watching your video. Mag-watch po ako ng video ngayon, guys. Salamat po sa inyo pag-pasyal. Oh, na lang siyang hi, Miss Jel Brianna, sabi ni Gab. Ako po si Siyang. Oh. Siyang.
Watching ako dito kay Frenchie at kay Kuya Riz. Watching po. Kamit kayo maingay. Happy Father's Day po pala sa mga tatay na puro panganay ang mga anak. Mabuhay po kayo. Aray mo, Siyang. Tika Roselda, salamat po. Kuya Riz, sino po yung si Kulang? Hehehe, Siyang. One, thank you at isa lang ako. Asa na yung Isa lang ang cereal anak ko? ko. Isa lang din ang asawa ko. Ha, umayod ka dyan, sabi ni Kuya Ray. 11 viewers, thank you so much po. Pasensya na po kayo. Ay, Joel, shout out. Pasensya na po kayo nakamute. Nag-mute ako. Diyan! Ingay po. Maraming mga ano dito. Mamaya gagamitin mo. Salamat ka, boss. Thank you, Koy Smart Joe. Walang ano man po, Kuya Ray. Pasensya na po kayo, nag-mute ako. Kasi, ano dito, nag-gira. Mag-watch ako kay B-Boy TV. Saan kayo? Salamat. Gusto mag-niya. Ah! What is that? Tayo na Mark dyan. What is that? Siya. Tingin kita ngayon, tignan mo. Watching ako kay B-Boy. What is that? B-Boy TV. Share Ito nga na. yung kamay ko. Kuya Ray, nandito pa rin ako sa'yo. Watching pa rin ako. May grocer out, Cecil Vlog, sabi ni Kuya Ray. Cecil, salamat. Kuya Ray, Happy Father's Day, sabi ni Kabus Official. Sangkay, pasensya lang, nandun ako kanina sa live mo, hindi lang ako nagduddo. Sumilip ako sa live mo kanina, hindi lang ako nag-like lang ako. Hindi ako nagduddo. Kuya Kabus, amahan sa kanunay, panabang bless you. Ano yun? Iwan ko sa'yo Siyang Uwata, sabi ni Kabus. Si ano nga, yan, si Kulang. Si Sal, hello, sabi ni Siyang. Yun. Yeah, thank you, Kabus Official. Happy Father's Day din sa iyo at sa lahat ng tatay po at sa mga nanay na nagsisilbi tatay sa rin na rin po. Uy, swaya. Uwata, kuya. Sabi ni Siyang. Nagpalit ka pa ng siyang-siyangin na mo. Kulang. Palit-palit ka pa ng pangalan mo, ganun pa rin. Maaamoy ka pa din kahit gumamit ka pa ng ibang pangalan. Nickname ko yan. Siyang. Kulang. Walang inam. Kaloka. Oh. Shit. Papalit-palit pa. Siyang, Juan, Ilera. Tis. Si Brenda, salamat. Kabus, sabi ni Ate Brenda. Ugi, oh. Ugi ng baby ko. Kumain na. Sige, kumain. Huwag mo pupugin yung ulo mo. Ano? Wala? Totoo nga tawag nila sa akin yan ng giatay. Brenda, sabi ni Kabus, isa kuya. Kabus, sabi ni Maragres. Grace Uwata, sabi ni Kabus. Uwata di pandikoko. Salamat sa 10 viewers at 27 thumbs up. Umalis si Tiyanak, hindi ko pinapansin yung mga comment niya eh. Hindi ko binabasa, ilaya ako. Puro kalukuhan eh. Lumipat yun sa ibang live. Yan ang ngayon ni Tiyanak eh. Pag pumasok siya, tas di mo papansinin yung comment niya, di mo babasahin. Lalayas yan. Nahanap yan ng kakulitan doon sa ibang live.
Happy Father's Day, Kuya Ray, sabi ni Mary Grace. Pasensya na po kayo kanina kasi ano ako nakamute. Maingay ang, yung Pilipinas. It. Mainit pa rin nung kahit malilim. Siyang Juan, sunod na pangalan mo, siguro Swang. Iswang. Aswang. Ate Brenda, hello po, good morning, sabi ni Gab. Gab, ano po ba ang main channel mo, Gab? Magbaba ka nga na main channel mo. Nandun ako kanina sa premiere ng Daddy Frankie. Grabe yung viewers ni Daddy Frankie, ang dami. Umabot ng almost 9,000 views. Premiere pa lang yun, 9,000 ang nanonood. Tragis yan. Sabi ko, pag mayroon tayong ganun kahit man lang 500 views, masaya na tayo sa premiere natin. Sa kanya, 9,000. Wala nakakagawa nun. Kahit si Idol Jeff, hindi makakagawa ng ganung views. Hanggang 2,000, 3,000 si Idol. Pero yung 9,000, sa premiere lang, umaabot ng ganun. Grabe. Grabe yung suporta kay Daddy Frankie. Dami niya talagang viewers. Lol. Casalda, sabi ni Kabus. Miss Gab, Migalaw shout out, sabi ni Ate Brenda. Migalaw shout out Kabus, sabi ni Casalda. 11 viewers at 27 thumbs up. Thank you so much po. Kuya Ray, Migalaw shout out, sabi ni Ate Brenda. Watching pa rin ako kay Kuya Ray. Watching pa din. At dito naman kay D-Boy. Yahoo! Migalaw shout out po. Brenda, MTBC. Aw. Aw ka talaga ngayon. Pag yung hangin na yan, lumipit sa balat mo, aw ka talaga ngayon. Sabi ko magmuya ka na. Hi Gab, sabi ni Crisalda. Para kami hindi sila sabihan. Para hindi sila sabihan. Ikaw ka na. 11 viewers, thank you po. Kumaon na doon. Kumaon ka na dito. Tago mo sa ilalim. Tapos iiyak-iyak ka pa yung pagkakuha mo. Hi, shoutout ko lang. 9 viewers, thank you po at 27 thumbs up. Pasensya na po. Salamat po sa mga nakatambay dyan. Kuya rin pa rin tayo. Hindi pa natapos. Kay Bibo, hindi ka rin. Next natin dito si Ate Brenda at si Grace. Sila.
Ako rin, Mark. Need ko ng WH. Thumbs up, Mark. Kuya Richard, happy Father's Day sa iyo. Salamat din sa iyo. Ganun din sa iyo. Happy birthday. Araw-araw naka-live sis ko lang. Sabi ni Carsalda. Ako lang, i-watch kita. Bakit ka napakadagdag ng bata na yan? Wala, dagdag na tumamala, oh. Super dagdag, ano na lang masabi? Oh, parang basurahan na. Napakadagdag, napakadagdag. Kahit sa labas. Kahit sa labas, napakadagdag. Oh, di ba po? Miguel Surat ko is Richard. PWD, sabi ni Kuya Ray. Nakasupport ako sa iyo, sis ko lang, sabi ni Carsalda Channel. Salamat po sa sa 14 viewers at 24 thumbs up. Nakatambay dyan. Salamat po. Watching pa rin ako kay Kuya Ray with ads po. Ads. With ads. Dito ako kay B-Boy. Watching pa dito kay B-Boy. Thanks, sis Carsalda. Nakasupport ako sa iyo po lang. Salamat po sa inyo. Lakas mo kasi sa akin kasi. Sana all malakas. Malakas ko lang pala sa iyo. Kahit wala pang tulugan, aray mo. Yan lang. Ano pa pala akong 38 minutes pa lang pala. Balik mo jacket ko. Ha ha ha, kaluka ka, sabi ni ko lang. Done watching your latest video ko is Joel. Sabi ni Kuya Ray, kabus tawa. Kulang tumatawa. Mamaya, naglilinis pa ako, sabi ni Carsalda. Done like Mark, sabi ni Kuya Richmond, shout out. Shout out sa lahat, shout out din po sa iyo. Sige sis, sabi ko lang. Mahina pala tayo sangkay kay Carsalda. Oo, kabus. Kuya Rich, tayo pag ako nanghihingi request, sabihin yan, data lang ang gamit niya, magreklamo pa yan. Si Ma'am Carselda, pag sinabi ko, Ate Carselda, pa-watch naman ang video ko, magsasabi pa yan, data lang gamit ko, gusto kong panoorin yung video niya. Tawa si Grace, ah. Hi ko lang, sabi ni Richmond. Si Richmond ay taga Jinsan po yan. Ano yan, kaibigan ni, yan. Doon ko nakilala yan kay Kuya Richard. Dito tayo kay, B-Boy. Patapos na. Next pa dito si Ate Brenda at si Grace. Watch mo yung video.
Sis ko lang malakas. Yes, oo, Sangkay Grace. Mahina kami. Talagang mahina, sabi ni Mary Grace. Mahina tayo kaya no, ati. Siya magrereklamo pa yan pag pinasuyuan ng panoorin yung video. Watching ako kay Sangkay Grace. Search ko naman. Grace, isa. Sabi ni Ma'am Criselda. Di ba, Ate Criselda? Totoo yun. Mahina kayo. Yan, watching ako dito kay, kay Grace. With ads. Tapos, watch po ako kay Ate Brenda. Dito ako kay Ate, Brenda, watching ako sa iyong video. At kay Sangkay Grace, watching. Sabay ko dito si, naman, sino ba una-una? Pumasok sa live ko. Kuyari, tapos na eh. Si Kulang at si Criselda. Tatlong nakatambay ni Ate Jel Brianna na cellphone sa live ko. Huwag na kayo magsilos, kaya nauna, pero ako ang huli. Oh, so nauna. Hindi kami nagsisilos, Kulang. Ang pagsisilosan namin dyan. Salamat. Salamat, sabi ni Grace. Tawa si Ate Criselda. Huwag kayo magsisilos. Dito, nagwawatch ako kay Ate Brenda. Oo, tatlo, Mark. O, tatlo nga nakatambay. Tatlo rin beses ako magwawatch sa'yo, te. Nandito ako kay Grace. Tatlo. Walang dahilan para magsilos sa isa ko lang, sabi ni Grace. Ate Brenda, sabi ni Kulang. Hey, salamat, sabi ni Ate Brenda. Mary Grace tawa. Kulang. Kulang, pag mag-live ka, pakita ka na para mabilis WHR mo. Malakas ka din sa amin eh. Uwata, sabi ni Kabus. Ate Grace, ha, sabi ni Kulang. Tawa sa Ate Brenda. Ay, Brenda, Ate Criselda. Watching ako kay next ko dito si Kabus at si Criselda. Ate Criselda. Si Kulang, mamaya na yan si Kulang. Mahaba yung kay Kulang eh. Mahaba yung video niya. Ay, yung video nga. 13 viewers at 29 thumbs up. Salamat po. Ate Grace, ha, sabi ni Kulang. Sana'y di magbago ang dating pag-ibig. Salamat po sa lahat ng Uwata Kabus. Mas lalong mawawala ng views ko. Tsaka ng pag-postiso ako. Sinusukat pa kasi. Aray mo. Ano, kabungal? Huwag ka na magpakita ko lang. Kung ayaw mo. Wala ayaw mo magpakita, di wag. Si Brenda, done watching sa'yo, te. Mamaya na lang. Mag-watch na lang ako sa ulo. Kay Kabus naman tayo. Ay, kay Ate Brenda. Ay, Ate Criselda pala. Shh. Quiet. Ate Criselda tayo, guys. Dito tayo sa kanyang loto, paa na manok, curry. Hey, kumain ka na. Matatapon yung pagkain.
Minom ka tubig doon, dali na. Salamat, host. Doon ka naririnig. Napisot po. Anong alin na ba napisot? Tiyanak, kanina ka mo ba nakatambay? Will, thank you so much, Will. Tiyanak, thank you. Ito ako kay Ate Carsalda. Watching po ako sa inyo. Sa paang curry. Ito naman kay Grace, watching pa din. Salamat po sa lahat na pumasok. Napiskot na. Ano ba yung piskot? Di ko mang alam yan. Linis ko, channel ko, sabi ni Casalda. Salamat. Welcome po, ate. Anong lininis? Balik mo, damit ko sis ha. Naglinis ka? Nagtanggal ka ng mga moderator? Casalda. Alam na ni Casalda, sabi ni Tiyanak. Balik mo, damit ko sis ha, sabi ni ko lang. Ha ha ha, sabi ko lang. Tawa si Ate Casalda. Uy, ubusin mo na yung nasa bunganga mo. Oo, Mark. Nagtanggal ka pala ng mga moderator. Tama lang yan. Expression lang yan yung piskot. Hindi ko alam yan eh. Mark Jo, Nadiri, Gergeration. Ano ko sa'yo ko lang? Tiyanak. Puro ka kalokohan. Kumain na. Tapos ko baligo, ubos na rin yung pagkain mo dyan, ha? Sa rin yan, ha? 11 viewers, thank you. Dan watching sa'yo, Sanggay Grace. Kumain na, kumain na. Thanks ko dito si Kabus. Sanggay Kabus, watching ako sa'yo, Sanggay. Dito tayo sa form, sa dagat, sa tabing dagat. Panood ko na ito, pero ito iba itong ninja na ito. Hindi pa ito nakasubscribe sa'yo, Sanggay Kabus. I-subscribe ko mamaya. Yan o. Hindi pa nakasubscribe. Mamaya subscribe ko sa'yo pag natapos. Watching pa rin kay Ate Caselda. Kulang, sabi ni Tiyanak. Wow, lami. Tiyanak. Ingay Kalibog rana Tiyanak. Unsa buhaton na iyang life. Maayong ina. Yung post niyo dyan. Sangkay, salamat ka, boss. Wala kang nakainom. Maintenance, sabi ni ko lang. Buang ka talaga, ako lang, sabi ni Tiyanak. Ate Jel, salamat Ate Jel. Bunukin mo na yung kanin mo sa mga pag lumabas yung nanay mo, sige ka. Huwag mo paglaruan yun, tapon mo na yan. May tubig doon. Yan ang tubig mo sa likod. Mama Danas Vlog, shout out. Hi sir, good morning. Good morning ma'am, salamat po. Missing you, shout out missing you. Shout out to all, shout out po. That's life in Tiyanak, ana-ana ra. Sabi ni Ate Carselda, mas buang sad ka, sabi ni ko lang. Welcome host, welcome din po sa iyo. Salamat sa pagpasyal. Kumain ka na, no? Gano'n ko laman sa bunganga. Kunin mo ito, bigyan balik. Hindi. Kunin mo yung tubig, tapos uminom ka. Bilisan mo doon. Bilisan mo. So, ubo mo na yun, nasa bunganga muna. Iniipon mo na naman kanin. Iiyak ka? Lanukin mo na yun, nasa bunganga mo.
Huwag mo ipunin ang ipunin. Meron pa dito. Ipunin mo, ipunin. Ano ba man? Mario, sabi nila masarap daw. Bingbang, pero bakit wala akong... Ay, ewan ko sa'yo. Zero ba bingbang ng magtiyanak? Kunin mo yung paman. Dali. Welcome host. Wala mo naman po. Wala mo naman. Pasensya na kayo guys, yung mga pasok na bagong viewers ko dyan. Biroan lang po yung mga yan. Nagbibiro-biroan. Sangkay ka boss, watching ako sa'yo Sangkay. Gusto ko si Kulang, aray ka. Ayan watching ako sa'yo ka boss. At Ate Brand at Ate Casalda watching ko. Tatay Robin pala, hindi ko pala naalala siya. Lunukin mo na yan, tawa na naman tawa. Isa. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Lunok na. Lunokin mo yung Casalda, oh. Magluto ka, bingbang, madali lang yun. Beef tapos repolyo, street fire. Di ko lang dito ko dito go lang tiyanak. Makaligo. Oo ba, Casalda? Game na. Ginawa yung ano ko dito Uminom ka na doon ng tubig. Uminom na. Kung mo nang tingin sa akin pag lumabas mo nung palo ka ng sikas, mahal. Patikman kita ng talong size. Ayaw pagpautog diha tiyanak baman maban si Mark. Yes, game. Mag-live ako mamaya-maya at di ako sa birthday ko. Di ako pinayagan ni Mrs. mag-live sa araw ng birthday ko. Saluhin naman daw niya ako. Puro daw ako whitey. Kausap ako, hindi ko makulit ka. Di ka na naman, wala akong, ang bata ka. Tama lang yun, Kuya Ray. Mag-celebrate kayo ng iyong misis. Kulang, oy, sabi ni Tiyanak. Mag-Bisaya ka para di makasabot si Tiyanak. Sila sa ano. Ano? Kumain ka na. Mama ka ng mama. Marami pa ba sa bunga nga? Uminom ka tubig doon para ano na yan. So, papaluin kita. Hindi na. Kuha ang tubig doon. Sige. Si mama papalo sa'yo pag lumabas. Dali na. Kumain mo ito. Silis lang mo. Ano mo? Bata ka. Kainin. Tubo. No? Isa. Ikaw na yung pinapakain, ikaw pa yung galit. Kumain lang ikaw. Para tumaba ikaw. Yung katawan mo. Ayan. Ako may birthday, dapat ako masusunod, di ba? Kuya Ray, wala po tayong magagawa. Mrs. mo po ang nasusunod. Kuya Ray, shout out. Oy, wait lang. Mag-watch ako kay Tatay Robin. Dan watching sa'yo. Mark Jan. Ang kulit. Dan watching sa'yo, Ate Casalda. Watching ako kay Tatay Robin. Baba ka na. Ubusin mo na yung pagkain.
Ito talaga nag-dito. Minsan mo na. Umuti na yung kamay ko. Awa dyan. Nakakatawa. Watching po ako kay ano? Kay Tatay Robin. Okay ka, boss. Dan watching na sa'yo. Saan kay ka, boss? Plus 1 sa'yo. Saan kay ka, boss? Kumain na Mark dyan. Next ko dito si... Sino ba yung naandyan? Si Kulang. Dami ko nang babasahin, hindi ko binasa. Para hiwalayan lahat ng asawa at lol. Thank you, Kulang. Nasa kama na ako. Half tulog, half gising. Mabait si Maria Faye, very supportive kay Mark Joe, sabi ni Chanak. Thank you, Chanak. Kaya okay lang, sabi ni Chanak. Walang samahan mo ako, sabi ni Chanak. Nakasupport ako live mo, lol, sabi ni Kulang. Kulang, ikaw na lang, pag-asa ko. Habo pala ng ano mo, Kulang. Ito ako sa'yo, ano Kulang, watching ako sa'yo. Watching Kulang, watching. Kumain ka na para maubos nito. Diba? Naliligo ka pa. Pagkulit ka na naman doon, pasaway ka na naman doon sa school para pagbalik mo dito, palo ka na naman. Ate Marky, shout out. Busin mo na nasa bunganga mo. Uy. Huwag ka dyan. Naliligo ka pa. Yan na. Abo na ikaw. Huwag ka dyan. Kikita ikaw ba walang bata? Magalit si White. Ay, Rosie. Oh, sorry pala. Mamaya, mag-watch ako sa'yo. Kuya Mark, sabi ni Ate Marchie, huwag ka mawalan ng pag-asa. Sa iba, Tiyanak, huwag kang sumuko, sabi ni Kulang. Kulang, kapag sinamahan mo ako, magiging adventure ang buhay mo. Ate Kulang, sabi ni Ate Margie. Kuya Ray, sabi ni Ate Margie. Ate Margie, sabi ni Kulang. Ate Tiyanak, hindi yan Ate Tiyanak. Kuya Tiyanak yan, Ate Margie. Crisalda, matagal na adventure buhay ko, Tiyanak, sabi ni Kulang. Ma'am Crisalda, si Brenda, shout out. Si Criselda, lagi na nga ako nasa bundok, sabi ni Kulang. Jel, Brianna, thank you. Dito, watching ako kaya, no? Ni Tatay Robin, watching ako sa video ni Tatay Robin. Watching ko. At kay Kulang, watching. Kulang, gawin ko lang muna to 10 minutes ha, kasi may mga i-clip ako. Ha? 10 minutes, mag-watch na lang po ako sa'yo. Gaganda aura mo. Kulang, sabi ni Tiyanak, sana all. Hi, Margie. Dada ka ba? Robot ang isang pool. Sana'y di na magising ang mga ngarap ng dilim. Nasaan na yung sinabi kong 500, mamay? Halo ko sa palawagan yun.
Magpapaputok tayo sa bundok. Papaputok. Sana all. Papaputok. Nagsing. Michelle support, thank you so much. Di ko kailangan mag-aura. Ang mag-aura, tiyanak. Mayroon akong baril at assault rifle ko lang. Mayaman niya si Hanap. Kayang bumili niya ng mga ano. Kulang. Tiyanak, anong mas malakas na pumutok? Yung rifle o yung ano? Yung 45? Tiyanak, anong mas malakas pumutok? Gusto ko yan. Barilan si Mark. Barilin si Mark. Buang ka. Mababarilin. Wala naman akong kasalanan siya. May nakakinang limandan mo eh. Gusto mo na. Provide ko sa ano yun. Rifle. Rifle ang maganda. Kasi mas mahaba yun, ano? Malayo-layo ang tatamaan. Hindi ko pa na-try maghawak ng baril. Nako, magugustuhan mo rifle ko, sabi ni Tiyanak. Pang special forces baril ko. Kasi dati kang sundalo eh. Dati kang army? Army ba, di ba? Yari. Itutok mo kay kulang lagi. Barilin mo si kulang hanggang ano. Ha? Hanggang ngayon pa ba? Ha? Ay, Rosie, watching ako sa'yo mamaya. Hanggang ngayon pa rin ba siya, ano? Yung bayad sa paluwagan. 500. Kinuha mo yung 500, tapos sunod na araw, magbigay ka pa rin ng 500. Bakit? Tubig. Tubig ng bayarin? Ay, tubig ilaw. 200. Kailan babayarin? Ito yan, linggo na yan. Ay, di ba kasunod na linggo yan? Itong linggo na yan. Hindi na yan. Lagpas ng pinching ko. Ano na, Margad? Ayaw mo pumasok? Gusto ko pa mabuhay, Tiyanak, sabi ni Kulang. Si Brenda, salamat. Tunukin mo na. Tunukin mo na yan. Sa? Tunukin mo na. Ang hapdi na ng kamay ko. Bilisan mo na. Kulang, nandito pa rin ako sa iyo. Watching pa rin ako sa... Kita dyan. Bakit Kulang? Wala naman papatay sa iyo, sabi ni Tiyanak. Sana si Will na wala. Well, where are you, Will? Andiyan ka pa ba? Still watching pa rin ba, Will? B-boy, wala din yung B-boy. Mag-enjoy lang naman kayo. Bakit ka ba tutoy? 10 viewers at 32 thumbs up shot. Hi, Rosie. Salamat. Kiss mo ko. Kiss mo papa. Kiss mo papa. Kiss. Yun lang ba kapatay na ukangkang kulang. Babarilin ka sa sarap
Sabi ni Kat Crisel, daray ko. Ay, magtawa ng tawa para ubusin mo na yan para ano, maligo ka na. Brush your teeth pa. Yung sira-sira na ang teeth mo. Bilisan mo na! Dali na, uminom ka tubig doon, dali. Hello, Pe, sabi na Rosie. Yan na, stress sa anak niya, kayong kulit. Dali na, ubusin mo na yan. Oh. Dali na. Eat. Mahalin ko ang pukangkang, sabi ni Chan, aray mo. Pukangkang talaga. Di dapat sinasaktan. Yung alin. Ano sinasaktan? Ano? Bilisan mo na. Tiyanak. Bilisan mo na. Hinahinay lang. Iba na naman na nasa utang itong... Amaw, sabi ni Kawalang. Mark, dyan, ang kulit ba? Yan, uminom ka na doon tubig. Dali na! Akin na nga yung pamalo mo. Hindi ka iinom ng tubig. Hindi ka uminom ka doon tubig. Tawag kang tawag. Ayaw ko na sa air. Saan ka na? Saan ka pupunta? Sa Claret na, no? Kulang gawin ko muna itong 10 minutes sa'yo. Kulang ha. Mag-flip ako kay Rosie. Kasi medyo mahaba yung ano mo. Walay lang lingaw. Walay lingaw, sabi na ni Rosie. Hilom tiyanak, oy, pag inom na ang maintenance diha para dili ka maglibog. Ay, 40 viewers. Si tiyanak talaga, mahilig yan eh. Oy, bro, good morning. Videotor, nandito pa yung ano mo, mangga mo. Galing kay ano, kay Well ito eh. Kala ko pupuntahan niyo eh. Kay Mabi nakuha na, kay Grace nakuha na. Kay 12 Project nakuha na. Sa'yo hindi pa. Ninggawas karon kanina. Sige, bukas nasa pwesto ka ba? Magtinda ko bukas. Hinog na to, bukas. Kay JGK TV nga rin yung isa dito eh. Bali 3 na lang to natira eh. Sa kay JGK TV sa'yo yung 2. Bigay ko na lang sa'yo lahat yan. Ubus ka na. Bukas off ko bro. Sige. Hindi nagkataon sa Webes ang off mo Para nakasama ka. Kulang, ano ko muna to kulang. Tuling ko muna panonood ko sa iyo kasi magpipli pa ako ng iba eh. Kay Rosie, magpipli ako kay Rosie para man. Balikan ko na lang kulang ha. Dito tayo kay Rosie sa kanyang backyard. Watching sa iyo sang kay Rosie. +1 ako sa iyo, magbibigay akong banana. +1. And Rosie, watching po with ads. So, Tayo Robin, watching pa rin sa'yo, Tayo Robin. Host, anong binta mamaya? Wala po akong paninda. Sana, hindi ako nagtinda. Pahinga ako. Nakaubos ako kahapon. Bali 4 na kakain pinaubos ko kahapon ng mangga. Naglibog na ako sa imo, sabi ni Rosie, aray mo. Brenda, Bintara ko.
tumoy, aray mo. Tumoy. Walay gay lingaw diha tiyanak pag diha dayok. Pero sa Tagalog, meaning iba. Rosie. Mr. RG, shout out. Ay, andyan na ang Mr. RG, yari kayo. La. Yan, si Kulang oh, Mr. RG. Maharot. Joke lang. Sorry, wrong type. Sabi ni Rosie. Ewan, Kulang, hi, sabi ni Videotor. Videotor, hello, sabi ni Kulang. 13 viewers, salamat po at 32 thumbs up. Mr. RG, hello, sabi ni Kulang. Taas kasi alis ko kaya type error. Yun lang. Rosie, Kulang, sabi ni Vegetal. Rosie Journey, shout out. Kain tayo ko lang, sabi ni Videotor. Oy, done watching. Done watching sa'yo, ano. Pero i-watch ko pa ito isa. Itong 5 seconds. 52 seconds. Kasi maiksi lang naman yung video mo. Yan, Rosie, watching ako sa'yo. Romel TV official, oy! Boss Romel Norhasan, boy! Kangaroo. Ano, oy? Rico, Kangaroo. Sino nag-Kangaroo? Mark Boom, sabi ni Romel. Morning bro, Mark. May galaw shout out. Kumain na si Jutor, walang tayo. Kambal, sabi ni Mr. RG. Anong na naman ang maharot? Lol, chat lang yan, Mark. Sabi ni Kulang. Alay ka. Ano? Kulang, alok lang. Ano daw? Sabi ni Carsalda. Kambal, sabi ni Romel. TV official. Tyrbin, watching po ako sa'yo, Tyrbin. Ate Lola, blessing po. Dito. Boy Jumper, ka talaga, magpaalam ka doon, huwag kang tumalon, sabi ni Mr. RG. Sino ba naka-live? Nasa muk ko, tiyanak, kay kalibog daw siya, sabi ni Kulang. Kambal, Apo, Romel, sabi ni Kulang. Miguel, shout out, Mr. RG, sabi ni Carsalda. Os, matulog na ako. Half tulog, pero naka-live ako. Sige, mag-live ka. Lol boy, Kuranggaro, Kambal. Naglaya siya kayo doon sa pinasok ng live. Ayo ha. Yan, watching ako kaya na Taterbi. Vlogger Nesha, thank you so much. Naglibog ko sa imha ko lang. Please support my upcoming premiere. Okay, thank you. Plus 1 ako sa'yo, Rosie. Plus banana po sa'yo. Talvigitor, watching ako sa'yo, Talvigitor. Watching ako sa video mo. Magpakailanman, hindi magbabago. Ang sinisigaw nitong aking puso magpakailanman. Salamat bro. Isumbong kita. Hindi kaya nagpapaalam kayo ni Ate Margie. Sabi ni Mr. RG. Matulog na ako host. Sige matulog ka na. Good night. Salamat Chanak. Watching ako sa kay Videotor. Barangay Citrus Fiesta 2026. Yang watching. Which you. No.
Oo, sige, good night. Ano ko lang. Ah, ko lang tuloy. Tiyanak, salamat, Tiyanak. Sa asa ka naglibog, Tiyanak. Di atay, sabi ni ko lang. I'm live now na nakhead. May naamoy ako. Ate Lola, walang pasensya. Ha? Pansinan ba yan? Sinong kambal nagbati na ako? Ay, Romel, salamat, Romel. Hindi ako nakaabot sa live mo, Romel. TV official. Pagsilip ko, tapos na. Kaloka ka, kambal, tapos na. Oo, binati ka niya kanina. Gwa ka iba na meaning ha? Yung libog sa Bisaya naguguluhan sa Tagalog. Ano ba ang libog sa Tagalog? Romel, boom, sabi ni B-Boy. Sandalo, ate Lola. Boom, B-Boy TV, sabi ni Videotor. Boom, B-Boy TV, boom, sabi ni Romel TV official. Tapos na nga, kambal, sabi ni Mr. RG. Matulog ka na, Tiyanak, para dili ka maglibog di atay. Dito ako kay, kay Videotor watching. Sa kay B-Boy, tapos na ako mag-watch sa'yo. Kay, naman, kay Tatay Robin watching po. Sinampay mo pa pabalik sa likod. Nilagyan ko na ng pulbos. Shout out, Mr. RG. Ma'am Brenda, morning po. Miguel, shout out, sabi ni Mr. RG. 14 viewers at 35 thumbs up. Lobat na ito muna. Lobat na ito muna. Sige lang po at Ate Carselda, salamat. Naguguluhan nga, meaning, naguguluhan ba? Sa Tagalog. Ay, 16 viewers. Salamat po at 35 thumbs up. Yung pala yung meaning nun. Watching ako kay Videotor, guys. Boss Romel Norasan, mag-honored ako sa'yo. Next kita dito. At kay, Tatay Robin, watching po. Magro. Hi, nice to meet you, Magro. Nice to meet you. Night to all. Bye-bye, Tiyanak. Thank you so much, Tiyanak. God bless, Tiyanak. Ingat ka dyan. Salamat sa kakulitan mo dito. Ate Margie. Salamat, Ate Margie. Nandiyan po sa Ate Margie. Nakalimutan ko. Ate Margie, magwa-watch po ako ng video niyo po, Ate Margie. Wait lang po, ha. Dito lang, tambay, kapatid, mid-roll ads. Thank you sa ads. Tuna Faye, hello, sabi ni Videotor. Walang may usapan tayo, sabi ni Tiyanak. Oy, Vlogger Nesha, thank you so much. I appreciate you, you're here, my live. Thank you so much po. Take care always and more friend or more subscriber and more viewers in your live or your video. Malakas yung nyo, upload ni malakas ang vlog upload ni Vlogger Nessa. Ano yung share na maliit? Search mo sa YouTube channel mo, Mark Ormoc City, Motocross. Ken, sige po mamaya. Ano naman usapan, sabi ni Kulang. Isip muna ako, bro, Mark, may gagawin pa. Sige lang po, Mr. RG, no problem, ikaw pa. Mahal ko pa, buhay ko, sabi ni Kulang. Kulang, sabi mo, papaligayahin mo ako, sabi ni Tiyanak. Okay, Mr. RG, sabi ni Criselda. Hala, Mr. RG, saan punta, sabi ni Kulang. 14 viewers at 36 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat yan. Iatay ka, Tiyanak. Okay, Mr. RG, sabi natin Criselda. Mag-watch po ako kay Ate Margie at kay Romel Norhasan. Ano ba yan, Carmo? Ano ba yan?
Mabel, Kuya Mark. Ayan, andyan na yung Mabel, oh. Okay na nga yung cutter dyan. Car ka ng car. Nasa harapan mo na nga yung car mo. Car ka ng car. Harang Dan, thank you Ate Marchie. Mag-watch po ako sa iyo, Ate Marchie. Done watching sa iyo, video tour, mag-watch ako kay Ate Marchie. Done watching. Ate Marchie tayo, guys. Ate Marchie vlog, watching po ako sa iyo, te. Ramel, wait lang sa iyo, mag-watch ako sa iyo ng video. +1 ako din sa iyo. Dito tayo sa masarap na luto ng sitaw or spring beans simply. Oh, sarap nga. Yan, watching po ako sa iyo, Ate Marchie. With ads sa Ate Marchie vlog. +1 banana po. Thank you so much po. Yan, watching po sa iyo. Kay Tate Robin, di pa tapos eh. No, saglit, konti na lang. Next ko dito si Romel Nor Hasan, guys. Dito lang ako, Kuya Mark. Ay, Kuya Ate Margie, wait lang po, mag-play din po ako sa iyo ng video mo po ha. Ate Margie, sabi ni Romel Nor Hasan, said hi. Sabi ni Romel, lakas trip ni Tiyanak, inom ka na maintenance, sabi ni ko lang. Bakit ba maligaya na ako? Nasabihin mo sa akin, makumusta ko lang. Kambal, punta tayo kay Erlin Adarna. Wow, sana all. Sana all, Romel. Sad hi. Jel Brianna. Salamat, te. Thanks you po, Ate Margie. Thank you din. Sige, kumusta na lang pala, atay ka. Ate Margie, salamat po. May shoutout po, Ate Margie, sabi ni Kuya Ray Wala naman Vlog. yan. Video tour. Kuya Romel. Kuya Tatanggalin na naman. Romel. Guys, 2 hours lang po ako magla-live para makapag-support tayo sa ibang magla-live. Basta yung pag nag-live kami ni B-Boy TV, ano kami, yung oras niya ay 8 or 9 hanggang 7 to 9 sa kanya. Or 10, mga ganun. Sa akin naman, 10 to 12 ang aking live. Matatapos. Kaya 2 hours lang po ako magla-live ha. Tambay, tumakbo na. Sabi ni ko lang. Ate Marchie, Kuya Ray, hello po. Sabi ni Visitor. Maghapunan muna ako, Koy, Smart Joe, and everyone at may vlog ako ng 2:00 mamaya lamang po. Enjoy all of you here. God bless po. Sige, Kuya Ray. Pagkain na po kayo. Salamat po sa pagtambay. Crisalda Channel, Rosie. Salamat, Rosie Sangkay. Nandyan sa nakikinig, sabi ni Kulang. Video tour. Megalasot Kois, video tour, sabi ni Kuya Ray. Takot sa iyo, ate. Oy, done watching. Ay, hindi. Ano yun? Oh, wait lang. With ads pa ako dito. At kay Ate Marchie with ads. Done watching na pala siya, Ate Marchie. Ay, hindi pa. Ay, hindi pa. Mag-uumpisa pa lang. Ang haba pala ng ads mo, Ate Marchie. Katatapos lang. Yan po, Ate Marchie. Naka-play na po ako sa iyo. Katatapos lang ng ads. Grabe yung ads yun, ah. Sana all. Ano ito, wala. Wala yung ano. Ayan. Si Marchie, nag-iumpisa lang ako sa iyo kasi tapos lang ang ads mo. Dito naman kay Tate Robin, patapos na po yung ads. Next po dito si Romel Nor Hasan. Takot sa iyo, ate, kambal, sabi ni Romel. Migalaw shoutout, Ate Margie, sabi ni Kuya Ray. Kuya Ray Vlog, migalaw shoutout po, sabi ni Ate Margie. Video to, tawa dyan. Migalaw shoutout, Romel TV Official, sabi ni Kuya Ray. Apo, nandyan na yan. Nagbabantay, sabi ni Kulang. Rosie, shoutout, Kulang. Romel TV Official, sabi ni Ate Kulang, sabi ni Ate Margie, titirahin na naman ako. Yan, mamaya paglasing, sabi ni Kulang. Aray ko. Kuya Ray Vlog, migalaw shoutout po, sabi ni Romel. Kuya Ray, sabi ni Ate Margie. Host, alam mo na, ako, joker lang ako sa mga viewers ni Mark Jo.
Huwag niyo damdamin mga sinasabi ko. It's all for engagement. Yes, true. Si Chanak is sobrang bait po yan. Wala pong ano yan. Palabiro lang po yan. Mahilig yan magbiro. Mabait ako. Mabait yan si Chanak. Kaya huwag niyong dimdibin at huwag kayong mag-alala. At yan yung naghahanap yan si Chanak. Baka maswerte kayo. Halimbawa, hindi pa kayo nakasahod sa YouTube. Once na makita kayo na nagla-live kayo doon sa mga ano nyo, tapos gusto nyo, kung first sahod nyo, pag nasilip kayo niya, napantahan kayo niyan, siyang bahala magpasahod siya ng first sahod. Para si Ate Rosel, umudyo. Tinulungan niya pala, pinaliparan niya para makasahod, first sahod. O yun. Papaldo si Ate Rosel. Ma'am Marchie, Miguel, shout out po, sabi ni Romel Norasan. Yes, Chanak, I know. You, sabi ni ko lang. B-boy, salamat. Good vibes lang din ako, sabi ni ko lang. Yeah. Video to Ate Margie. Good vibes lang din, Chanak. No need explain sa iba tao. Yes, sabi ni ko lang. Huwag niyong dibdibing kung wala kayong dibdib. Aray mo, B-boy. Pwede tagay. Yawa ka. Gigising ko nga lang eh. Tagay na naman, B-boy. Puro tagay na lang. Webes, tagay tayo. Aga-tagay pa di, mabi ah. Di ka ba nagbiyahe? Pwede? Wala kang biyahe? Oy! Thank you! Thank you, boss! Aray ka! Matulog na ako. Naglibog na miss ako. Aray, thank you. Thank you, Chanak! Nagulat ako dun, Chanak sa blazing mo Mabi isa. Diba? Tinan nyo yung Chanak. Solid yan. Kaya nga di ko dinidibdib kasi wala akong dibdib. May mabiboy. Aray mo. Platid ba? Biyahe ako. Sabi ni Mabi. Oh, biyahe pala. Kulang. Krasalda. Pangaon. Sabi ni Project. Tell Project. Pasok ka. Nakapasok ka. Tell Project. Lumalabas yung ano eh. Vlogger si Tol Project paglasing. Vlogger. Project boom, sabi ni B-boy. Ito na yung color mo sa bag. Huwag mo nang tatanggalin. May iiwan pa yan. Project boom, sabi ni B-boy. Kulang. Hugi, tara, tingin ka dito na. Hi ka muna dito dali. Hugi. Bagon so. Pa dyan. Hi ka muna dito dali. Tinatawag ka, hindi. Oh, hi ka muna dali, hi. Oh, nandyan na. Sarap na sa'yo. Pa dyan. Hi ka doon. Hi daw. Hi na! Hi po. Hi mga kawaray. Hi na tayo! Balik ka. Hi mga kawaray. Sabi mo, hi mga kawaray. Say hi. Hi. Hi! Hi. Hi mga kawaray. Hi! Make sure! Oo na, sige na, lumayas ka na. Galit ka pa eh. Project. Tal, Project, boom. Sabi ng video. Madam B-boy, boom, sabi ni Project. Mabuhay ka, Chanak, bisan og naglilibog ka sa imoong kinabuhi, sabi ni Kulang. Salamat, Chanak, sa blessing. Nasa iyo yung car mo. Ba't sa akin mo hahanapin? Is the car. Salamat din kay Ma'am Ilang kasi nagpakulay si Ma'am Ilang doon sa video ko. Meron na akong dollars, mga nasa ano na ata. Bukas, abot na rin po yata ang dollars ko ay 30. Mga nasa 30 na ata bukas. Check ko nga kung ilan lang dollars ko ngayon. Ay, oo nga, maabot na nga bukas 30 kasi 26 ngayon eh. Naka $26 na ako. Ayos! Sana makumpleto rin siya at masahod ko yung mga sahod ko ngayong ano. Ngayon, Diyos, sana makumpleto ko rin yung aking revenue para pagdating ng July, masahod ko ng 22. Pandagdag na naman sana. Okay, Jomar Sarate, shout out. Chanak, mabuhay ang utog. Utog, arig. Utog. Hoy, Chanak, pala utog ka daw. Totoo yan? Chanak, baka nag-lo-lo ka na dyan, Chanak, ha? Chanak, baka nag-lo-lo ka na. Ayaw pag-lolo dong. Pupud-pud ang ano, ulo. Hoy, Jomar, shout out. Ate Margie, nandito pa rin ako. Next ko dito sa Ate Margie.
At si Romel Nor Hasan. Tiyanak, naglola ka dong? Sabi ko, Tanak? umalis ka na. Sing samantala, tiyanak, oy. Ano be? Ay, doon. Pagkita ka be? Tiyanak, oy. Naglol, ano ikaw? Tulog na yata. Tulog na yata si tiyanak. Aray mo. Ate Brenda, salamat po. 1 hour and 30 minutes na tayo, guys. 30 minutes na lang. Tignan mo naman pabango yung anak ko eh. Inaubos mo na yung pabango ko. Tapong ko itong pabango mo eh. Ilang spray lang yan sa anak mo. Nagre-reklamo ka pa. Sa'yo nga, kulang ka rin. Ligo mo eh. Wala daw. Mapupudpud kasi dati ng pudpud, sabi ni Joe Marion lang. Ate Jel, salamat. 12 viewers at 38 thumbs up. Thank you. Ay, mangyayari ka na ng ano doon. Naman yung bag mo. Bariyan ko naman dito. Oh. Teka lang. So, marami akong barya. Barya natin. Bariyan na naman dito. Bariyan ko din ibigay. Yan, maraming tira. Oh, ito, 90. Di mo? Nag-aaral ka pa lang. Kinder mo, 90 na. Tandaan. Samantalang nag-aaral kami ni mama mo dati. 2 piso. 5. Paldo si Mark yan. Paano pa kaya pag marunong na bumili si Mark yan ng nama? Kaya nga magreklamo pag marunong naman nila sa iyo. Mark yan, bye-bye. Tol Jomar, sabi ni ko lang. 13 viewers, thank you po at 39 thumbs up. Haba ng ads ni Ate Marcia. Done watching na po. Si Marcie. Done watching. Next ko dito si Romel Nor Hasan. Oh. Oh. Boss Romel, +1 ako sa iyo, banana. Thank you so much sa pagbisita. Watching ako dito sa 1 minute mo. Watching sa iyo, ano? Mama Danas Vlog, wait lang po ha. Medyo mahaba po ang ads ng ano. Magwa-watch po ako ng video na Ate Margie, magwa-watch po ako ng video niyo po. Pasensya na po ha. Medyo mahabang ano, ads ng Tatay Robin. Hindi pa natatapos oh. Mahaba. Hindi ko ini-skip po para dagdag din sa ano, para may points man lang. Okay lang host. Mama Danas Vlog, mag-watch po ako ng video niyo po ha. Saglit lang po. Huwag kayo mag-alala, lahat po kayo panonoorin ko yung mga video. Yung pumapasok sa akin. Medyo ano lang tayo kasi lowbat ang isang phone. Kung hindi lowbat sana, 3 sana gagamitin ko. Lowbat to. Wala, ay gumana. Mabilis mag-lowbat. Tika Zelda, salamat po. Nag-watch na ako ng video mo. Sang kay Grace, salamat sa inyo. Tol Project, mag-watch din ako ng video mo, Tol Project. Mahaba yung ads eh. Romel Nor Hasan, +1 banana ako sa iyo at watching, tas nagbakas ako ng ano mo sa upload mo. Pero wag mo nang balikan kasi yan. Dan watching sa iyo, Romel Nor Hasan. Kasi maiksi lang po yung mga video niyo po. Magpi-play tayo ng iba po para makapag ano tayo. Kay Mama Danas Vlog muna tayo, guys. Ay. Oh. Ate Margie, wait lang po, Ate Margie. Dito kita sa isang cellphone. Medyo mahaba pala mga ano ni Ma'am ng Danas Vlog. Mayroon dito 1 minute and 34 minutes. Pero dito tayo sa medyo ito 3 minutes and 37 minutes. 3 minutes and 37 seconds pala. Yan. Bakas ako dito, Madam Danas Vlog. Dito ako sa 3 minutes mo. Sa
Rain sa Kuwait, lamig match. Plus banana ko sa iyo. Ate Marchie, done watching na ako sa iyo, Ate Marchie ah. Nag-nood ako dun sa sitaw mong linuto, napakasarap. Dito ako sa iyo. Watching ako sa iyo, tol. Ano? Mama Danas Vlog. Watching po ako sa Rain sa Kuwait, lamig match. Tol Jomar, salamat Tol Jomar. Tol Project, salamat tayo. Meron ako ibababa muna dito guys, saglit lang. May bababa pala ako dito sa live ko. Baka pwede pong palablab. Yan, bababa. Pipin ko lang po ito. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe po dyan sa aking Sikan account. Pakasuyo naman po, pasubscribe na lang po. Kasi malaking bagay po yan para may pang tayo, pang alalay kung halimbawang yung natin, yung wag ng pansara. Hello po, subscribe po. Di pa natapos yung ads ni Tatay Robin, haba eh. Yan guys, yung nakapin, baka hindi pa kayo nakasubscribe dyan. Mama Danas Vlog, baka hindi pa kayo nakasubscribe sa main sa second account ko. Pasuyo naman po. Pasubscribe ako. Padagdagan kahit makaabot man lang ng 1,000. Iniikot ko yan eh. Nagala-gala ko yan. Para umabot ng 1,000. Tay Robin, nandito ako, Robin. Hindi pa natatapos yung ads mo. Sa ads na lang ako, patapos na sa ads. Dana Mark, thanks. Thank you, Tay Robin. Dito ako sa iyo, Mama Danas Vlog, watching po ako sa iyo, +1 ako sa iyo, banana. At nag-comment ako sa Pagugit ako muna. Ate Margie, magano ako sa iyo, mag-watch ako sa iyo, Ate Margie. Sino pa si Tol Project, no? Yan, done watching na kay Tate Ruben. Watching ako kay Ate Margie Vlog. Ate Margie. Watching tayo, Ruben. Thank you, Sai. Sino si Ate Margie? Watching sa'yo ako, Ate Margie. Mama Danas Vlog, nandito ako sa'yo, sa harang mo. Rosie, salamat. Mabuti ka pa. Kuya, may pang-watching na. Lagi kong ginagawa ito pag nandito ako sa bahay, Ate Margie. 3 talaga sa cellphone ko dito. 4 pa nga ito, nasira lang yung isa. May pang-watch po talaga ako dito pag nandito ako sa bahay, nakapag-watch ako ng video. Pero pag nasa palengke ako, hindi ko magawa yun. Hindi ko maasikaso. Kaya ang ginagawa ko na lang doon. Shout out lang.
Kailangan ko pa makabili ng dalawa para may pang ano ko. Talaga pang watch para mabilis ba. Kasi ang viewers kasi, pag may nawawatch din ang video nila, papasok talaga yan sila. Pag may pang ano ka pambalik, halimbawa nanonood sila, nandyan sila nanonood, tapos iwa-watch mo rin yung ano nila, yung video nila. Lalo pag mahaba, matutuwa yun sila. Para kahit nakatambay sila dyan, kahit anong oras man sila umalis, ay ma-watch mo lang video nila, malaking bagay. Tol Project, mag-watch ako sa Tol Project. Ate Margie, nandito ako sa iyo, Ate Margie. Kay Ate Mama Danas Vlog, andito ako sa iyo. Hindi pa tapos yung ads mo, pero tapos na yung video, ads na lang. Padi, mag-watch ako sa iyo, Padi ha. Tol Project at si Mabi TV, hindi po ko napanood. Si Kabus, tapos na yan. Mama Danas Vlog, Dance Connect, sabi ni Kabus. Mabuti ka pa. Dance na si Bintong Mark. Ay, thank you, Kuya Tatay Robin. Salamat, Tatay Robin, sa pag-subscribe. Guys, yung nakapin po, pa-subscribe po. Baka may mga extra banana kayo dyan. Sa akin mga katimbum, sa aking mga kaibigan dyan, padagdagan naman. Gusto ko rin magkaroon ng subscriber 1,000. At maghabol ako sa views ko banato. Para may second account. Margie, nandito na. Watching sa'yo. Si Margie. Mama Danas Vlog, hindi pa tapos po ang ads mo. Tay Robin, shout out, sabi ni Kabus. Salamat sa 10 viewers at 40 thumbs up. Thank you so much po. At salamat sa ating kaibigan dyan na mabait, si Chanak. Nagpakulay ng kulay dilaw. Aba! Maka ano man lang tayo. Makasahod-sahod man lang. Mabi, salamat Mabi. Padi, salamat Padi. 7 viewers, thank you po. Okay, done watching na po kay Mama Danas Vlog. Watching ako kay kay Tol Project, mamaya na si Mabi TV. Project 89, bait din ako, wala nang pera. Mabait din ako, wala nang pera, aray mo. Yun lang. Watching ako kay Project 89. Tol Project, watching ako sa iyo with ads. With ads with comment pala. No ads eh. Yan. Bintong Eder, shout out. Dito ako Tol. Ate Margie. Dito ako. BG lang si Bintong. Sige lang Tay Terbin, walang salamat po. Criselda, salamat Ate Criselda. Ate Criselda, mayroon akong ginawa sa yung baka magustuhan mo. Yung, gusto mo ba to? May ginawa akong para sa iyo na logo sa Team Boom. Kung gusto mo lang. Kasi lagi naman po kayo nasa Team Boom na lagi nakaka-support sa amin. Meron ba akong ginawa sa iyo? Ay, yan gusto mo, send ko na lang sa iyo. Sa Team Boom to. Pwede mong gamitin sa iba mong mong channel pang logo. Kung okay lang sa iyo, kung papayag ka, kukunin mo. Bibigay ko po sa iyo. Kasi nakasupport ka naman sa amin lagi. Dati pa. Hindi ko pa nakikilala yung mga ibang mga vloggers. Talaga magkakasama na tayo nila Biboy. Wow, ganda. Sino yan, Mark? Sa'yo. Para sa'yo yan. Nakaraan ko pa yung balak magpagawa ng nakalimutan ko lang dun. Hindi ko na isabay sa amin.
Sa'yo to, para sa'yo to. Sa Timbong. Kasi ang ano naman namin nila Tol Project, yung talagang supportive sa amin. Para sa'yo. Hindi tayo friend sa Messenger. Parang friend tayo. Search mo nga. So, hindi yata. Brenda, shout out. So, Brenda, mag-watch po ako ng video mo mamaya. Nag-in na. Sangkay Grace, salamat Sangkay Grace. Kuya Mark, Miguelaw, shout out. Ay, Dalia, shout out sa'yo. Good morning, everyone. Dito ako kay Tol Project, nagluluto ng pansit bato. Sino ba nagluluto nito? Si si Brenda? Yeah, watching ako. Support from Team Bingo Warrior, founder Gina Lakman Vlogs. At Ate Margie, nandito ako. Sino pang hindi ko na-watch? Tate Robin, tapos na. Kabus, tapos na. Sangkay Grace, tapos na. Ay, si Mabi pala. One hour and 48 minutes na po. Nine viewers at 41 thumbs up. Thank you. Ma'am, ilang-ilang, sino yun? Kapitbahay niyo? Opo, ma'am, ilang-ilang. Yung kumari ko na may sakit, nagda-dialysis. Walang-wala sila ngayon kasi nahirapan sila sa bayarin sa Yan sana nga yung nire-request ko po sa inyo. So, nahiya ako. Ate Marchie, done watching po sa'yo. With ads. Ads na lang po. Next ko dito si Mabi. Magising ako ingay. Siya na po. Iusap sila. Ano po? Sa kidney. Nagda-dialysis siya. Mula nung pa. Last year pa yan. Last year, nakakapag-abot-abot ako sa kanya. Pag sumasahod ako sa YT, nag-aabot ako. Ngayon, hindi na ako nakapag-abot kasi siyempre, ipon-ipon ako kay, siyempre, uwi nga ako probinsya. Thank you ng marami, Kuya Mark. Welcome sa'yo. Andito pa rin po ako. Sa ads pa rin ako sa'yo. Si Margie. Ay, Ate Margie. Ate lang hello po, sabi ni Ate Margie. Thanks you ng marami, Kuya Mark.
Sa kidney po ang sakit niya, no? Mamilang-ilang. Hi Margie. Mama Danas Vlog, shout out. Sa kidney po. Nakita niyo po ba yung vlog ko noon sa na ano, yung ginawa kong thumbnail siya? Yan yun siya. Yun po yung ano, yung nagda-dialysis. So, done watching na sa'yo, Ate Margie. Ito yun. Ito siya, oh. Ayan. Yung lalaki na kauban. Yan yun siya. Di na siya makapagtinda po. Ano, mamilang-ilang yung asawa niya lang po nakapagtinda sa palengke. Nagtitinda ng mais. Pero siya hanggang ngayon hindi na siya nakakatulong magtinda. Dati malakas magtinda yan. Lagi ko kasama yan sa aking mga vlog. Kung malakas yan siya. Ngayon mamilang-ilang talagang walang-wala talaga sila. Wala sila. Yung asawa niya, siyempre, yun ang nagtitinda, ay isa babae. Mga kapatid niya ay wala dito. Siya yung si ano lang, Joan lang ang bumubuhay sa kanila. Nagtitinda siya ng mais. Nakita niyo na rin po yun. Nagano nga sa akin yan. Nagsabi sa akin siya na kung pwede daw matulungan sila. Sabi ko, okay yung wife niya, naghahanap buhay. Opo, yung si Joan Martin po. Yun po ang nagtatrabaho para sa pamilya. Mamilang-ilang gandang tanghali po, sabi ni Video to. Siya po yung nagiging tatay-nanay na talaga. Siyempre, nakaka-stress po yan. Ganyan may sakit yung asawa mo na hindi makapatulong sa paghanap buhay. Video to, sabi ni Mamilang-ilang. Watching ako sa'yo, Padi. Dialysis, malaki maano talaga sa pag-dialysis, malaki Mediator. Mamilang-ilang, salamat po ah. Eleven viewers at 41 thumbs up. Thank you po. Viewers. Thank you. Dati, nanuhan yan, nandito si B-Boy. Si B-Boy, si Bring Worker, nandito sila. Tinulungan nila ni B-Boy TV at ni Videotor. Ni Bring Worker. Nagbigay sila ng 1,000 sila. Inabot niya daw pang gastos. Pero matagal na yun, last year pa. Ngayon, hindi ako nakapag-abot dyan. Ay, sumahod ako ata, January, February ata yun, nagbigay. Nahihirap ng niya, nahihirap ng kanyang kasi kailangan siya ma-admit. Kasi ayaw nila yung ma-admit kasi walang bantay. Wala nagbabantay sa kanya sa ospital. Kahit na pambigas, pwede na silang mabigyan. O naman po, malaking bagay po yun. Pero mas malaking bagay po yun kasi hindi nabibili silang bigas kung bigas man. Oh. Kasi yung anak niya, 3 po. Mamilang-ilang. Ay yung maliit pa sila, 1 month pa lang 1 year pa lang. Si Renren. Tapos may anak pa siyang bata na kaedara ng ni Mark dyan, 5 years old. As matanda pa nga si Mark dyan eh. Mga 4 years old si Jingjing. Tapos si Jaira ay nasa 10 years old yata. Tapos ang bumubuhay lang sa kanila, yung nanay niya ngayon. Si Joan. Kasi si Rogie, hindi na makatrabaho kasi parang Rogie ngayon. Hirap siya. Malaking bagay po yun, ma'am, ilang-ilang kasi.
kung may magbibigay sa nila ng pambigas, mas makakatipid sila. Lalo kung mayroong pambili ng gatas para sa anak mo. Malaking bagay po yun. Kasi ako mamayo ko lang pong, manghingi talaga sa live ko kasi nakakahiya, nahiya ako. Kahit nagbablog ako, hindi naman po Ang gusto ko lang sana sa tulungan. Kaso, wala man akong views. Hindi man ako nagkakaroon ng views na maayos. Maliit lang naman ang views ko. Okay, may next days, bigay tayo ng isang sakong bigas, yung 25 kilos na sak. Pwede yun, mamilang-ilang. Malaking bagay po yun para sa kanila. Maganda yung mamilang-ilang kung mayroon pong para gatas para sa bata. Kung okay lang po, kung may bibigay. Kasi ko nga sana to kay B-Boy, kasi si B-Boy magaling sa ganito. About sa mga kilala niya na rin naman si Rogie. Na tulungan niya naman yan. Si B-Boy kasi magaling dito sa mga ganitong sitwasyon, yung mga about sa charity. Di ba B-Boy, kilala mo si Rogie? Di ba natulungan mo na yan? Ngayon, sila, problema sila sa mga bayarin nila sa pag-dialysis kasi every session ay may malaki ang libre naman yung iba pero hindi naman lahat ng gastos ay sakop doon sa PhilHealth or yun sa sa pa-dialysis yung palibreng para sa mga PWD. Okay yun, okay na yun, naisingit mo siya sa pinag-usapan. Ako na lang naman makapansin. Di ba naingayan lang ako? Nag-uusap-usap sila, umiiyak nga ngayon. Umiiyak si Rogie dahil sa mga kapatid niya na hindi siya dinadalaw. Naisip lang mas malakas dosis niya sa iyo. Kasi nagbubulong-bulong lang ako dito. Ate Brenda, Tol Project nandito ako sa ito. Watching ako sa iyo. Garden Sardin, Sharo, my friend. Hi, how about you? I give you moderator, my friend. Abibu. What? Abibu. Abibu Official. Hello everyone. How are you? I'm good. How about you? Garden Sardin. Hello. Please subscribe na Mark Jowaray TV. Please subscribe, guys. Yung nakapin po, please subscribe. Thank you so much, Garden. I appreciate you here my live. Thank you for greeting from India. India. From India. Thank you. Nice to meet you po. I appreciate po at napasyal po kayo dito sa aking munting channel. Ay, Baby Loves. Kumusta na, Baby Loves? Malakas pa rin ang short video ng Baby Loves, Mama Danas Vlog, thank you so much po. Like done. Magkano yung isang sako na rice yung tag 25 kilos? Tatanong ko po ma'am ilang-ilan, di ba mayroon po messenger. Ko na lang po dun sa iyo. Hindi ko lang alam kung magkano ngayon ang one sack ng isang rice. Kukupandan ang kanilang sinasabi. Tatanong ko po kasi siguro nasa mahigit 1,000 yata. Okay lang, sabi ni Bibi Loves. Good. Good you, good. Good you, good. Yeah, good. Good, Abibo Official. I give you moderator. Abibo, hello, my friend. Good. May galaw sa lahat. Sabi ni Pag nasa palengke ka na, tingnan mo. Opo, mamilang-ilang. Titignan ko po. Check ko po. Huling bili ko sangkay dito sa amin. Magkano? Okay, Mary Grace. Pin. Abibo Official. No. Because my channel may nakapin pong Mark Jowaray TV. Please subscribe. Yung nakapin. 1,350. 1,350 ba? Garden, thank you, Garden. You smiling, You beautiful, You smile. Smile with you. I watch your video, Garden, with a minute, and Baby Loves.
Tapos nandito pa tayo kay Tol Project watching earlier. Mavi TV also, I watch your video. Yeah. 10 viewers, thank you po. Thank you. Wait a minute. No, thank you muna kasi hindi pa ako nakapag-watch ng video mo. I watch pa lang. Magwa-watch pa lang ako sa iyo. Ewan ko sa iba. Alang-alang sabi ni isang kay Grace. Opo, mga ganun po yan, mamilang-ilang. Pero sana mababa ang bigas ngayon. Kain tayo, sige lang. Kain ka lang, walang tayo. Thirteen viewers, thank you, Bibi Loves. Thank you so much, Bibi Loves. 13 viewers at 44 thumbs up, shout out. Hi, Michelle. Shout out, Michelle. Welcome. Done watching kay Mabi. Natapos na rin ng ads. Mag-watch tayo kay Bibi Loves. Bibi Loves, watching ako na sa video mo, Bibi Loves. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa Pesta. Happy Pesta, Agdahan, Quezon. Watching sa'yo. Guys, yung nakapin po, baka naman hindi pa kayo nakadikit dyan. Baka naman po pwedeng pasuyo po, padikitan naman po. Pasubscribe naman po ako sa aking nakapin. Ano ko yan, second account ko po yan. Dadagdagan ko lang po na subscriber. Baka naman pwede po. O ano naman ako. Garden, Sardines. Please subscribe. Nakapin, Garden Sardines. May second account. Please subscribe. I watch your video. And I watch your video, Garden. Tapusin ko lang to kay Tol Project. Watching na ako kay Bibi Loves. Bibi Loves, watching ako sa video mo. Namista ka? Namista? Happy Pesta, Agdagan, Quezon. Galak sama friend. Mga pinsan pala. 9 viewers at 44 thumbs up. Thank you so much po. I appreciate you guys. Thank you. May edit pa ako. God bless sa'yo, Ate Elang-Elang, at mabuting puso niyo po sa kapuo, Ate Marchie. Oo nga po eh. Kaya ako kasasabi ko lang ngayon, bigla agad na sa Ma'am Elang-Elang, magpapabigay siya ng bigas para dito kay Paring Roji. Malaking bagay po yun para yung bibili silang bigas, may isang sako na sila. Malaking tulong. Lalo na kung may panggatas pa sa kanyang anak na si Gigi, si Jarin. Paldo. 10 viewers at 44 thumbs up, shout out. Marchi, Ate Bibi Loves, salamat po, Bibi Loves. Ate Brenda, salamat po, Ate Brenda, sa pagtambay. Nandito ako kay Tol Project. Watching po. Ano yung second account? Yung yung isa kong channel, Mark Jowaray TV. Yung Mark Jowaray TV po. Akin second account yan. Dumikit si ako. Akin yan, Mamilang-ilang. Pangalawang account ko yan. Ginagawa ko lang, baka mamaya magkaroon lang ng problem yung isa kong min. Kasi, di ba, mayroon nga bumabanat. Pang lang yan, pang alalay lang po.
hindi na. Salamat din. Mag-watch din ako ng video mo, te. At pag nag-in ako, mag-watch pa rin ako. Here I am. It's loneliness you're feeling right now. It's, gusto mo makita pa ilang-ilang? Pero G. Lang, wala akong damit. So, dumikit si ako, salamat din. Okay, done watching na po kay Tol Project. Sana si ano? Andiyan pa ba yun si nun? Si Garden Chardin. Hi Garden Chardin, watching po. I watching your video. Watching your video, my friend. Best use of all ano to? Dias DIY for garden. Oh. Watching. Watching ako sa iyo, garden. Tumahimik naman na ang nanggugulo ng bahay mo, di ba? Nakakahalata na din. Oo, baka nga po. Nanahimik na. Hindi na gumamit ng ano. Hindi na ginagamit yung pangalan ng channel ko. Hindi ko lang alam. Kasi di naman nagpapasok dito. Di na rin pumapasok kay Grace. Kagabi, ay kahapon, pumasok siya si Cesar Mangatong. Hindi, wala ka pa nun. Hindi ka pa pumapasok. Ano siya doon? Night Nicole Project. Ni Cesar Mangatong. Isa lang yan. Yung Cesar Mangatong, tsaka yung gumagawang yung main channel ko. Fake account. Isa lang yung may-ari. Bibi Labs, nandito pa rin ako sa iyo, Bibi Labs. With ads po tayo. At kay Garden Sardines, we're watching your video po, my friend. And I give you moderator. I give you banana. Plus one. Another banana for you. For you. Tika Rosalda, salamat po na marami sa iyo. Tika Rosalda po ka naman. Salamat host. Walang anuman po, Baby Loves. Nasa ads pa tayo, Baby Loves. Medyo mahaba tong ads mo. Pero hindi ko i-skip to. Yan. Hindi ko i-skip po yung ads na nito sa iyo. Pagka mag-alala. Di tayo nag-i-skip ng ads. Sayang ang ano. Pag hindi monetize, ini-skip ko. Pag monetize, hindi ko na-skip. You're welcome po. Nagarating ang puso. Salamat sa 8 viewers at 45 thumbs up. Alex Domingo, shout out.
tatahimik talaga. Yan kasi may napag-isipan na kung sino siya. Sabi ni Mamilang Ilang. Migalaw shoutout, Mamilang Ilang. Alex Domingo, thank you po. Salamat po. Nag-live ba si Tatay Robin? Nag-in na ako. Mas low sila pala. Ano nag-live? Tay Robin, mag-live ka na, Tay. Mag-in na ako, Tay Robin. Idol Elang-Elang, may galaw shoutout po. Sabi ni Tay Alex Domingo. Tay Robin, mag-live ka na, Tay. Nandito pa rin ako sa iyo, Baby Loves. Nasaan pa rin. Okay, thanks. Basta tingnan mo muna ang status niya bago i-hide para malaman IP ID niya. Opo, Mamilang Ilang. Alex, shout out. Sabi ni Mamilang Ilang, hi. Rasalda, shout out. Tay Alex, Tay Alex. Tay Robin, mag-live ka na po, mag-end na ako. Salamat. Welcome. Dan watching sa'yo, ano? Mamilang Ilang, thank you. Daniel Poson, comment ba dyan? Mark Joe. Daniel Poson, shout out. Elang-elang, sabi, Miguel Ozara, sabi ni Daniel. Naku. Okay,
Dinilit ko na sang kay Grace. Wala na, hindi ko na ano. Buti ano naman sa akin. May sinend ko. No problem. Hindi natin na ano, para ano lang yun. Hindi yung para maging ano ka sa amin. Masasalamat lang yun dahil supported ka. Ano lang, may galaw siya at aray mo, oh. Pilingero to. Oh. Shout out sa'yo. Thumbs up. Live na, sabi ni Bintor. Sige, naka-live na daw ang tayo, Robin. Mag-ano na kayo doon, lipat na. Naka-live na ang Tate Robin, guys. Pasuyo po. Hello, everyone. Sabi ni Melanie Arago. Ayan na po. Si Marchie, thank you po. Naka-live na ba? Oh, naka-live na si si Tate Robin Sangkay Grace. Pasuyo na lang. Sangkay Grace, na-delete ko na lahat. Wala na. Di ko i-ano sa kanya yung pag ganun ng ganun ang banat niya. Hindi naman siya, hindi namin kailangan yung ganun. Hindi tayo mamimelat at di ka welcome dito sa amin. Kung ganun ang mo, ang iyong pananaw. Two Talks 79 Mix Vlog. Thanks, Guapo. Oy, shout out sa'yo. Wala mo yung pang maririnig ko na gano'n. Yung sasalita ng gano'n. Pangit naman. Marchie, sabi ni Alang-Alang. Baby Loves, hello, sabi ni Tutax. 79 Mix Vlog. Si Margie, thank you po. Lipat na tayo kay Tate Robin. Naka-live si Tate Robin. Nag-end na po ako. Mag-end na po ako. Mag-end na. Alex Domingo. Mag-WhatsApp ako sa iyo, Alex Domingo. Pero mag-end na po ako. Kasi. Madam Machi. Alex Domingo, watching sa iyo, bro. Ito ako sa iyo, brother. Ayan, Madam Marchi. Shout out. Yan, watching po ako, watching. Kay Alex Domingo. Bakit kaya pag mga ganun taon? Peke. Fake ba? Fake. Ba't ang daming fake? Kaloka. Nakakapeke ka. Masyado malahala. Kaya pala, tama pala ang sabi nung isa. Na peke yan. Huwag mo isali yan. Fake yan. Fake ka pala. Yan pala ugali mo. Mahilig ka pala mameke. Tatanggal din ako ng jacket. May tatanggalan akong jacket kasi di na ako natutuwa sa ginagawa. Pasensya na lang tayo. Masyado kang plastic. Mag-ingat talaga sa mga peke. Nagkakalat mga namimiki ng kapwa nila. Oo. Mark Waray +1. Ay, thank you. 2 tax. Subscribe. Maraming salamat. Nakalive ang Tate Robin. Sa kay Grace, punta mo muna Tate Robin. Parang ako pa lang na nandito eh. Maganda po ako. Madaming host.
Oo, madami talaga mga peke baby loves. Meron nga sa akin gumagamit ng fake account na Mark Joray TV. Pinapakalat niya sa ibang nagla-live ng mga babae. Nambabastos siya ron. Ako yung binuntungan ni pinasok niya doon din si Ma'am Kumaring OFW. Ako na pagbuntungan ni Kumaring OFW. Nagawa si Ma'am Kumaring OFW ng reaction video. Ang problema lang, mali niya, ay bigla na siyang gumawa. Kung tutusin, kung maiisip mo naman yun, bakit magagawa si ganito ng fake account, no? Babastos sa ibang live, tapos may channel naman niya, active naman lagi. Bakit gagawa pa ng kabastusan? Kaya yun, napagbuntungan ako ni Ma'am Kumaring OFW. Pero ngayon, okay na kami. Hindi na kami agad. Hingi ako ng pasensya. Sabi ko, pasensya madam. Oy, Kuya Roy Toy! Tawag nyo na lang akong pagtambay dyan. Pikit lang ako. Sige po. Kuya Roy Toy, salamat po sa pagbisita. Oh, hindi ka naman ganun. Opo, baby loves. Di po ako ganun, di ako mambabastos ng babae. Di po ako ganun klaseng tao. Pin ID join, done with long video. Thank you, Garden. I done watching your video, Garden. And I +1 banana, I give you banana. Kuya Roy Toy, thank you so much, Kuya Roy Toy. Baby love, di ka kaya kay Joneta at tribong subanin, ganon din, di ba? At ano daw? Sabi ni Tutax 79 Mix Vlog. Sir Roy Toy, salamat po Sir Roy Toy, salamat sa pagbisita po. Kumusta po kayo Sir Roy Toy? Kumusta po kayo? Matulog na po kayo? Tawagan nyo na lang ako pag nung gagamit sila ng mga account para sirain Mark Jo. Opo. Oo, nang gagamit po talaga sila kasi yung may pumasok po sa akin na fake account talagang na ginagamit niya yung pangalan ko talaga yung Mark Jo Waray TV. Pero pinagkaiba lang sa akin 507 ang sa kanya 5479 yata yun sa kanya. Ibang-iba. Tapos siya ng babastos sa mga live ng babae. Kaya ako, napagbuntungan ng Kumaring OFW. Marami siyang pinasukan na. Kay Miss Micaela ata yun, pumasok din siya. At kay Miss Melka. Kay Miss Melka pumasok din siya, ng bastos din siya doon. Sabihan pa naman niya si Miss Melka. Dilaan kita. Sir, done watching ako sa iyo, Sir Alex Domingo. +1 banana ko sa iyo, Sir Alex. Thank you po. Kaya naman tayo, Tutax ba? Tama ba? Laki na subscriber. 100 ano to. May channel po ba to? Tutax. Review. Nakilala mo yun, post ko, sino yun? Hindi ko nga po kilala eh. Baby Loves eh. Kung sino po yung gumagawa ng fake account eh. Kilala mo host kung sino yon? Hindi ko po alam, hindi ko kilala. Oy, Boy Heart, shout out Boy Heart, kumusta? Mini Totax. Oo nga, nandito ako kay Totax. Nag-watch ako ng video niya. Yan, watching. Yes, Totax. Marami na nag-report doon, kaya lang marami siyang ginamit na ninja. Mamilang-ilang, marami po talaga siyang ginagamit na ninja. Hindi ko alam kung sinong loko na yan ng babash.
Garden, Sardines, shoutout, sabi niya. Alex Domingo, salamat Alex Domingo. Done watching na ako sa'yo, Alex, with +1 banana. 14 viewers, thank you po. Dito ako kay Tate Robin, naka-live Tate Robin guys. Pasuyo naman po kay Tate Robin. Naka-live po siya. Walang magawa sa buhay. Opo, walang magawa sa buhay talaga yung basher na yon. Baby loves. Thank you po, idol host. God bless po. Guys, kilala niyo ang Tatay Robin? Tatay Robin 2.0. Yan o. Baka naman po pwedeng pasyalan po yung kanyang ano ito. Yung main channel ni Tatay Robin, naka-live siya ngayon. Tatay Robin 2.0 po. Guys, please visit to Tatay Robin. Robin Gumalaw. Yan. Tatay Robin 2.0. Please visit po. Mag-e-end na po ako. Baby Loves. Mag-e-end ako, Baby Loves. Baby Loves, nangyari din yan kay Joneta pa din. At Tribong Subo Anin. Oo nga eh. We heart eh. Thanks po. Sunday, bye-bye. Oy, Sunday. Pupasok mo lang, bye-bye na ako. Ikaw lang, bye-bye. Oy, salamat ko lang. Thanks. Thank you po, idol. Sige po, punta ako kay Tatay Robin. Sige, pa-share muna kayo kay Tatay Robin, guys. So, yun po. Kamilang ilang, salamat po. Out muna ako, host. Punta ako kay Tatay Robin. Sige, yun nga, lipat na kayo doon. Pinapalipat ko kayo doon. Salamat sa inyo. Lipat tayo kay Tatay Robin. Mag-e-end na po ako. Yan. Yan guys, oh. Out muna ako, host. Punta ako kay Tatay Robin. Sabi ni Baby Loves. Ay, pinalayas na. Way heart, hindi naman. Hindi naman, Boy Heart. Okay, see ako all around. Okay, Pogi. Boy Heart, di naman kita pinapalayas. Mag-watch ako ng video mo, Boy Heart. Ikaw naman, Boy Heart. Ikaw nagtatampo agad eh. Di, kanina pa ako naka-live. 2 hours lang ako magla-live. Eh, meron kaming nagbibigayan kaming team boom. So, team namin po ay, ay, Boy Heart. +1 ako sa'yo, Boy Heart. +1 ako sa'yo, brother. Aha. Yan, thank you. Salamat sa inyong paglipat. Mag-watch kayo sa'yo, Boy Heart. Mag-end na ako. Kapugi ni Boy Heart, oy. Yan o. Boy Heart, watching. Bye na po. Salamat po sa lahat po. Lipat po tayo kay Tatay Robin. Yung nakapin, baka hindi pa kayo nakasubscribe dyan ha. Subscribe nyo na rin. Dagdagan nyo naman ang subscriber para pumaldo. Salamat po ng marami sa inyo. Babay na po. Ate Brenda, salamat. Salamat sa mga tambay mo dyan. At sa lahat ng viewers na pumasok, salamat sa inyo dyan. God bless po. Boy Heart, watching ako sa iyo bro. Andito ako sa iyo. Hayaan ko na lang ito matapos. Regard sa ina mo, Mark Jo. Opo, kaya alis lang po, Mamilang Ilang. Babay po, Mamilang Ilang. Salamat po ng marami sa tulong. Next week, na lang, bukas na lang po ulit mag-live. Bye-bye. God bless sa inyo lahat. Ko ang iyong host, Mark Jory TV, isang bindor may pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye po. Salamat at wala rin pumasok ngayong basher. Ay! Thank you, Lord. Bye-bye sa inyo lahat yan. God bless.